Yeah. Okay. Good morning, everyone. So in order to thrive in this constantly changing and extremely challenging period, we need to acquire 21st century skills. At sinasabi din dito na ang educational system, ang ating paraan ng pag-aaral, ay napakahalagang bahagi kung paano tayo makakuha ng 21st century skills. Siyempre, saan pa ba perfect ang avenue para makakuha ng ganitong mga uri ng skills? Saan ba tayo nagtatry? Saan ba tayo sumusubok? Saan ba tayo nag-iisip ng malalim? May mga pagkakataon that we think deeper when we encounter problems inside the premises of our home. Pero the educational system, napakalaki ng ambag, napakalaki ng utang na loob din kung hindi natin madidevelop ang 21st century sa ating mga estudyante, especially sa ating mga graduate. Pag titingnan ninyo ang objective, di ba sa OBE, it starts with the institutional, goes with the campus, goes with the program, goes down to the classroom level. Kung makikita natin ay yung tinatawag natin na written curriculum, yung planned curriculum natin, napakalinis at napakaayos niyan. Pero dahil sa ating mga kakulangan bilang mga teacher, kakulangan dahil sa sistema, kakulangan dahil sa facilities, kakulangan dahil sa learning materials, and any other considerations and stakeholders na related sa educational system, minsan hindi natin na-attain yung mga bagay na yan. So it should be integrated in the program of each discipline. Whatever subject you are in, whether it is assessment, whether it is teaching profession, whether it is professional education, or ito ay major sa FSM, ito ay GE or JEC, dapat integrated sa program, sa bawat course, sa bawat subject, ang pag-develop ng 21st century skills. Una, hindi natin pwedeng ikulong lang ang estudyante sa pagtuturo ng content. Kailangan marunong din silang may apply kung ano ang natutunan nila. In the sense that as you go along with your study, you learn to develop the different 21st century skills. Ano nga yung mga iba't ibang 21st century skills? I will write the name of those na magsasalita. Hindi ko na muna i-record sa class record kasi naghahang ang cellphone. Ang laptop. Sir Oherio po. Oherio, give me one and explain. Critical thinker po. Critical thinking. Okay, what's that? So, pagdating po sa parang being a 21st century learner, parang alam mo kung paano mag-isip ng tama or mas magpalalim pa po ng pag-isip yung kaya mo unawa kahit malalalim na bagay. Okay, it's about viewing things not in the surface alone. It's about viewing things beyond the surface. It's thinking critically to the point that you tend to examine things. You stop and pause before you make a decision. Hindi ka madaling maloko ng fake news. Hindi ka madaling maloko ng mga information na ibinabato sa iyo. Hindi lahat ng information na binibigay ng kahit na teacher ay totoo, hindi ba? May mga pagkakataon na kailangan talaga nating screen sa ating critical thinking mind kung i-accept ba natin as truth or not ang mga bagay-bagay na napiperceive natin. Give me another, please. Sir Mario po. Creativity. Ano ulit? Creativity. What's that? Ano po, kailangan po laging mag-isip ng ways para maging interesado po yung mga student. You're talking on the education setting, ano? Yes po. That's it? Okay, creativity. Diba sa Bloom's taxonomy of learning objectives, when it comes to cognition, ang pinakamataas ay Activity. Pareho lang natin. Creation. Yung pinakamataas na level. Yung tipong, kung meron pang karaniwan, pag ikaw ang nag-isip, you make it more creative. You make it more appealing. You make it more aesthetically correct. You make it more swak sa pangangailangan or sa needs ng community that you're living in. That's a good one. Creativity. Another one, please. Lalo po. Sinong mauna? Rally.
Para po sa mga bagong pasok, paalala lang po ha, nagre-record po tayo. Balistero. Sir, ako po yun, no? Marunong po sa technology. What's that? Digital literacy. Yung, sa maano po, sir, yung, alam po niyo yung mga gumamit ng mga, ano, yung mga technology, sir, na bagong, ano, na kagamitan. Okay. Thank you. Lalo sa panahon ngayon, na-appreciate nyo yung marunong kang gumamit ng technology yan. Na-explore mo na dati ang mga bagay-bagay. Salamat, Rally. Kasi kung hindi, meron tayong mga tinatawag na digital natives. Bahagi tayo niyan, ang aming henerasyon at ang inyong henerasyon ay mga digital natives. Yung kaya mag-thrive, kaya magpaikot-ikot ng mga mag-manipulate ng kung saan mga uri ng applications, and that's good. And minsan, ang digital literacy ay hindi nakakulong sa marunong ka lang, ha? Ito ay may malalim na pag-iisip kung paano ginagamit ng responsable ang mga bagay-bagay. Either it is online or it is offline. Okay? Thank you, Balister. What comes next? Yes, Callejo. Flexibility, sir. Flexibility. May ganun ba? Ano po, kailangan po na Oo, tubig. pagiging flexible po ng bawat Tatlo po pala, tatlo. Natin sa 21st century kahit po kahit saan man po sa mga kaya po natin makasurvive. Wow. Very good. Ikaw ba'y ganun? Minsan po. Iya. It is a skill to be flexible. Ano? Yung tipong kahit saan ka ilagay ka man sa kangkungan, mabubuhay ka. Ilagay ka man sa mga gandang mansion, mabubuhay ka. And wherever place you na ilagay ka, you can thrive, you can exist. Thank you very much, Callejo. Meron pa, ang isang napaka-importante, ano yun? Karansya po, sir. Karancho. Collaboration. Okay. Ano po, sir, yun po yung skills na yung marunong ka pong makihalubilo sa ibang tao at saka marunong ka pong makisama at para pong mas maganda yung mabubuong idea kung mas marami kayong magtutulungan. Good. Yung sinasabi nating no man is an island, kailangan natin ng tulong ng bawat isa. It's important. And hindi lahat ay merong tinatawag na ganyang social skills na kayang makikapwa-tao ng maayos. Yung pag sinabi kasi natin fluid, di ba pag sinabing fluid like water or air, it flows smoothly. So, pag meron kang enough collaborative skills and social skills, you're moving smoothly or fluidly in the society. Walang masyadong kagalit, walang masyadong kababag. No? Nagkakaintindihan nang hindi mo tinitaken for granted kung sino ka mismo as a person. Napakagandang avenue dyan yung mga collaboration sa loob ng klase, yung mga group work, yan, nagkakaawayan, nagkakainisan, yung thesis partner mo na walang silbi, tapos sinusumbong mo sa iyong advisor at sa iyong research professor, that's a good avenue to develop collaborative skills. No? Next one, please. Meron pa. Communication, sir. Paherio. Communication skills. Yes. Po. Callejo, sir. Ito hindi po. Sino ka ba? Callejo po. Callejo. Nag-unmute kasi si Paherio. Okay, Callejo. What's that? Communication skills po. Ito po ay importante dahil po kung wala ka po nito, hindi mo ma-express yung gusto mong sabihin. Hindi mo makukonvey yung mga message na kinakailangan hindi ka marunong sa communication. Okay. We're talking not just orally. Thank you, Ms. Callejo. Hindi lang oral, ha? Written, verbal, non-verbal, all forms of communication. Whether you are communicating digitally, in written form, and yan ay pundasyon, yung communication skills. Nagsisimula yan sa ating childhood days, paakyat sa ating elementary, paakyat sa ating high school, paakyat sa ating kolehiyo. Foundational ang communication skills.
Kailangan lagi tayong na-expose. Dapat nako-correct tayo in grammar, nako-correct tayo in structure. Alam natin kung paano tayo magsisimula at paano tayo magtatapos. Kung paano tayo manliligaw, di ba? Those were communication skills. Meron pa? Okay po. Early po. Yes. Sino mauna? Early po. O hurry up. Innovative po, sir. Innovative. Okay, what's that? So, pag sa innovative po, being a 21st century learner, since there is no permanent thing in the world, but Oh. dapat kaya po nating maka-adapt sa pagbabago ng mundo. Dapat alam natin, hindi tayo mag-stay lang sa kung ano meron tayo. Alam natin kung paano gumawa ng bagong bagay o bagong kaalaman para mas maka-adapt po tayo sa pagbabago ng mundo. Okay. That's good. Thank you. Tama, nagbabago ang mundo. Yung minsan natulog ka, pag gising mo, pandemya na, di ba? Sobrang bilis ang pagbabago. Hindi mo inasahan, bawal na daw lumabas. And it's the same with education. Hindi pwedeng tumigil ang pag-aaral. They are calling for academic freeze. And we are kaisa tayo sa sentimento na hindi lahat ng estudyante ay nakakapag-aral, hindi lahat ng private school ay nagbubukas, hindi lahat ng mga estudyante ay nare-reach out. Pero sa aking pananaw lang, we cannot stop because we need to be innovative. We cannot stop. Paano kung yung pandemya ay umabot ng mga 5 taon o 7 taon? Hindi na tayo uusay. Handa ba kayo na hanggang 4th year ay ganito ang setup? Hindi, no? Hindi tayo handa. Kahit kami, hindi kami handa. We're looking forward na sa mga susunod na buwan ay magkita na tayo face-to-face at mag-usap. Dahil napakahirap mag-practice teaching ng ganito. Isipin ninyo, kung aabot ito ng 4th year, magpa-practice teaching kayo na ang kaharap nyo ay computer at walang estudyante. Tapos, nasa public school kayo. Siyempre, mas malaki ang challenge sa public school. Mas maraming bata ang hindi maabot. Mas maraming bata ang walang access sa internet. So, you will be dealing with modular approach. Marunong ka na bang gumawa ng module? Marunong ba? Hindi pa po. Hindi, di ba? Pwedeng i-try, pero syempre, ang paggawa kasi ng module ay based on the experience. The more you make the more na bumabad ka sa profession, sa pagdami na experience in the field, in your specialization, makaka-create ka. Ang mangyayari kasi dyan, pag hilaw ka at gagawa ka ng module, edi, katulad namin ibang mga teachers, edi namongopya, nagko-consolidate. Wala nang problema doon, basta marunong kang mag-cite, mag-reference, o kaya mag-rephrase sa mga bagay-bagay. Okay. One more thing. Merle, you have in addition? Yes po. What's that? Informative po, sir. Informative. Ilan ba yung nasa listahan nyo? Baka naman yun ay 30 Hindi tayo matapos. Last na ba yan? Apo. Sige, Ako informative. What's informative? Ano po, sir, kailangan po yung mga information is, yung interesado po yung mga makakabasa and puno po siya ng kaalaman. Kasi po, mas maganda pong, basahin po yung isang information kapag alam mo pong parang puro facts, yung hindi po basta-basta kinuha lang. Okay. Thank you. At the same time, ikaw bilang tao na na-develop mo yung ganun rin ng skill, you should also be informative to others. Huwag tayong nang loloko. We state the facts. Huwag tayong post ng kung ano, may nabasang kaunti, ay i-share na, tapos mangangalat na sa buong klase, mangangalat na sa buong Facebook. Then other people na hindi critically thinker, ay mabibiktima. So mag-ingat tayo, especially in the digital world. Masyadong mabilis ang takbo ng mga bagay-bagay. At kapag hindi mo naagapan, naging irresponsible ka, katulad ng recently na balitaan nyo yung teacher na nag-post ng Duterte na kumakain ng dog food. Makita nyo ba yun? Opo, sir. Di ba kung anong nangyari? Isang click mo lang yun, no? Nag-isip ka, dinownload mo yung picture, naisip mo, nilagyan mo ng caption, then post. Then that's it. Goodbye career. So let's always be informative in a good way. One more thing is what we call problem solver. No, kalimutan yung problem solver. Isa yun sa mga key
skills in the 21st century. Dapat we are problem solvers. We look for solutions on things. So in order for us to thrive, in order for us na mabuhay ng maayos at matiwasay, excuse me, sa constantly changing world that we have right now, we need to acquire those 21st century skills. And saan natin makukuha? Sa paligid natin, sa family natin, sa community. But one of the most important avenue of developing those skills is the classroom. So more than just acquiring those knowledge, application is very important. That's what we call wisdom. To ensure that education has really done its role, there are ways to measure or to assess the learning process Para malaman natin na meron talagang learning na takes place, kailangan nating masukat, kailangan nating mataya. That's what we call assess. So thus, the assessment processes and tools must be suited to the needs. So therefore, dahil tayo ay assessment in learning ang pinag-uusapan, ang subject, ang ating assessment processes sa loob ng classroom ay kailangang tumutugon sa pangangailangan ng 21st century. No. Do not settle on those kind of assessment that will never define the kakayahan or the ability of a student. Hindi natin pwedeng ikulong sa isang quiz, sa isang exam lamang ang kakayahan ng bata. That's why in Assessment in Learning 2, we will be talking more on the alternative way of assessing students' learning, or what we call performance-based assessment. So the section intended learning outcome is to analyze the fundamental concepts and characteristics of the 21st century assessment. The chapter intended learning outcome of chapter 1 is to use appropriate assessment tools and techniques as applied in instructional decision and how to relate learning outcomes and assessment. Bilang mga teachers, ito ang tatlong bagay na focus natin. Una, ano ang dapat ituro? That's content. Pangalawa, how to teach. That's pedagogy or andragogy. Pag sinabi ng how to teach, it involves affective, it involves psychomotor, paano mo siya lalagyan ng spirit, paano mo siya lalagyan ng emotion, paano mo siya allow na ma-appreciate ng bata, hindi lang just the content. And let us see how to assess. It talks about pagtataya, pagsukat, exam, quizzes, performance-based assessments. So the assessment and teaching of 21st century skills project has a core belief that alignment of goals are very important. Lagi naman natin sinasabi, di ba? Kung anong objective, yun dapat ang nasa activities, yun dapat ang nasa assessment. Dapat merong alignment. Kung walang alignment, ang tawag dyan ay educational malpractice. Nagkakaproblema tayo. Kung ang objective mo is to explain, pagdating sa dulo, hindi ka naman nagpapa-explain, there is something wrong. So make sure na there is alignment mula sa objective patungo sa activity. Kaya pag nagda-draft tayo ng lesson plan, dapat align yung tatlo, di ba lahat? They emphasize the importance of balanced assessment systems that incorporate the 21st century goals. Take note of the word balance. Assessment should be balanced. Do not dwell too hard on cognition. Do not dwell too hard on psychomotor. Do not dwell too hard on affective. It should be balanced. When we assess things aligned with our objectives, they should be balanced. They should be aligned together. So these are the different characteristics of the 21st century assessment. First, it should be responsive. Second, it should be flexible. It should be integrated, informative, multiple methods should be applied. It should be communicated. It must be technically sound, and it should be systemic. Okay, let's go with the different characteristics. Ito lang ang topic natin for today, the characteristics of the 21st century assessment. So as we go along with the different characteristics, the first one is responsive. How can you describe a responsive assessment? Responsive assessment. I have on my list Ohelio, dalawang beses, Merlet, dalawang beses, Ballestero once, Callejo twice, Carancho once. Responsive.
Assessment that is responsive. Naparato. Kasido. Present pa itong mga ito? Naparato, are you present? Sir. Yan. Present po. Responsive. Karakteristik to ng assessment ha. Ang assessment daw ay dapat responsive. How? Please explain. Dapat daw, sir, ay yung assessment mo ay pag tinuro mo sa mga estudyante is dapat makaka-cope up agad sila, makapag-response agad sila sa binigay mong topic or lesson. Okay, okay. That's it? Yes po. Okay, thank you so much. Responsive. Parang tugon, tama ba? Tugon. You make response. Pag tinanong ka at sumagot ka, nag-response ka, di ba? So, assessment should be something like that. Nagturo ka ng tungkol sa ganitong topic. Your assessment should be in response to that kind of topic. Did you get it? It should be a complete reflection of what is stated in the objective, what is taught inside the classroom, and yung assessment mismo. It should be responsive. It should be reflective. Hindi yung ang tinuro mo ay iba, ang in-exam mo ay iba. No? Maraming mga nagko-commit ng ganyang uri ng maling assessment. Bakit kaya ganun? Ito yung nasa objective, pero iba yung nasa assessment. Bakit kaya ganun? Iba yung tinuro, pero iba yung pina-exam. Bakit parang hindi naman ito lumabas sa itinuturo? Diba? Pakitandaan din po palagi as a disclaimer kapag nag-uusap tayo ng classroom setup ng mga example, atin po laging perspective ay secondary school. Okay? Hindi tertiary. Nag-gets po ang responsive? Yes po. Okay, good. Example, sabi nitong babae na ito, in my late 11th class, I discussed about literature and some literary works. For me to know if the class understood the lesson, nag-conduct siya ng formative assessment. Sa 1/4 sheet of paper, sumagot ang estudyante sa tanong na, how does literature mirrors your life? And what literary work that mirrors your life? No, you focus on literature. At the same time, when you add affective into that, yung tipong responsive to the needs of the environment, responsive to the needs of the community, yung ginagawa mo assessment. Tingnan niyo ito. Paano daw nagmi-mirror ang literature sa kanyang buhay? Yun ay affective in nature. What literary work that mirrors your life? It's affective in nature. Pag affective, you're putting spirit and emotion kung paano niya ma-reflect yung kanyang buhay. So it is responsive to the needs of developing the 21st century skills among our students. Let's go with the next. The next one is flexible. What's flexible? Assessment should be flexible. Kasido. Those who want to volunteer to... Hello po, sir. Oh, yeah. Sige, sige. Kasi, flexible. Sir, flexible assessment need to be adapted to student setting rather than identical approach that works in traditional assessment 21st century approach and more versatile. Versatile. So Okay. parang ano sir, yung flexible is for performance that demonstrate how well can they apply that learning in a variety of context. Okay. Thank you. Kasi variability. Narinig ko yan. Tama ba? Sabi mo? Variability of context. Ano? Variety po.
Variety of context. Pag sinabi natin context, salamat kasi, ay, di ba, na-imagine ko ba pag context ay nakalapag sa ground? Yung tipong, pag FSM kausap mo, ang context niyan, ay di yung mga tungkol sa food and service management. Kapag indigenous people like Aita, like Badjao, dapat naka-align din sa context nila. Kapag ang estudyante magaling sa pagsasayaw, dapat naka-align sa context nila the way you assess things. Kapag ang estudyante magaling sa verbal ability, dapat naka-align sa context nila kung paano nag-a-assess. Kaya meron tayong tinatawag, pag pumasok kayo ng high school classroom, meron tinatawag na differentiated instruction. Ibig sabihin, sa isang topic, merong, let's say, 5 activity. Mamimili ang estudyante kung ano ang gusto niya. Gusto ba ng grupo na mag-newscast? Gusto ba ng grupo na tumbula? Gusto ng grupo na mag-rap? Gusto ng grupo na sumayaw? Gusto ng grupo na gumawa ng commercial? Those were flexibility of assessment. May ginagawa si teacher para ma-reach out ang context, para ma-reach out ang different ability ng mga estudyante in different setting. Halimbawa, in our setup sa kasalukuyan, hindi lahat, di ba nag-quiz tayo, pero hindi lahat naaabot. So si teacher should have made opportunity equal to everyone, na kahit na hindi ka nakaka-connect, hindi ka nakakapag-online, ay mararating ka at maaabot ka ng assessment. No? So, kailangan mag-desisyon ng teacher kung mag-uulit ba o kung hindi pa rin kaya at hindi kaya naman ng modular, baka pwedeng phone call. Kung hindi pa rin kaya ng phone call, baka pwedeng i-cancel na lang yung result ng quiz. Flexibility. Did you get it? Yes po. Okay, let's go with the next. Integrated. Somebody who wants to answer? Do one? Can you hear me? Do one? Do one? Yan, narinig mo ako? Opo. Good, good. Can you say something about integrated? Ang ating daw pagpapa-exam, ang ating pagsusukat ng kakayahan ng bata ay dapat integrated. Caballes. Ano isa sa mga kailangan din tutukan sa 21st century ay yung pagiging risk taker. Oh. Dapat may enough tapang tayo na magpahayag ng ating mga saloobin. Ito man ay tama o mali, tinetest natin yan sa loob ng classroom. So kung ang opinion mo, sa palagay mo ay hindi tama, ay ano naman, the perfect place for your opinion to be tested kung tama o mali ay sa loob ng classroom. Kaya kapag hininga kayo ng opinion, just say your opinion. Okay? Caballes. Yeah, assessment should be integrated. Yung po yung pong parang nagbibigay po ng mga assessment parang weekly. Para po bang yung summative test? Para Okay. matetest po yung mga natutunan ng mga nakaraang araw or kaya po pre-test na parang kung may alam po yung mga students na natutunan nila last year kung natatandaan po para pong review. Okay, okay. Thank you so much. Exactly. Dapat incorporated ang assessment sa day-to-day practice. Ibig sabihin, hindi lang siya add-on sa dulo ng instruction. Hindi lang siya add-on sa dulo ng term. Pagdating ng dulo, okay, let's have prelim exam. Hindi ka nagpa-quiz, hindi ka nagpa-performance-based assessment ng buong term mula week 1 hanggang week 6. Pagdating ng week 6, mag-e-exam. Tapos sa exam na yun, dun mo pag-ibabase ang buong grade ng term ng estudyante na kapag binagsak niya, bagsak ang bata.
Anong nangyari sa araw-araw mong ipinasok at sa araw-araw mong itinunganga sa harap ng teacher? Assessment should be integrated and incorporated into our day-to-day practice. You can do that using formative assessment sa pamamagitan ng recitation, sa pamamagitan ng role-playing, sa pamamagitan ng daily activities. It should be integrated little by little para pagdating sa dulo, let's say for example, hindi man nakakuha ng mataas na grado ang ating mga estudyante pagdating sa major exam, alam mo na meron siyang kakayahang pumasa kasi yung day-to-day practice mo ay merong assessment. Okay? Did you get my points? Thank you. Next one, informative. What's informative? September. Oh, somebody's consider, yes, consider. Ano po? September. September. Yes, sir. Yan. Oh, September. Assessment should be informative. Informative. The desired 21st century goals and objectives are clearly stated and explicitly taught. Students display the range of emerging knowledge and skills. Employers routinely guide students toward achievements of targets. Okay. Ayan po, sir. Papaliwanag po ba? Of course. Ayan, parang ano po siya, nagpo-provide po siya ng mga bagay na ano po yung magamit-gamit po or kung saan po magiging interesting po yung mga estudyante po. Yung ganun po. Sila po yung nagpo-provide ng mga information para maging ano po, interest yung mga students sa makukuha nilang knowledge at ma-achieve po nila yung kanilang mga targets po or mga kinuha po na halimbawa po mga course, ganun po. Okay. Thank you so much. Pag sinabing informative ay nagbibigay ng informasyon, ano? Ay nagbibigay information. Kaya, pag tayo ay nagpe-present ng lesson, we start with the goals and objectives. Para malinaw sa bata, it is clearly stated na ito ang ating pupuntahan pagdating sa dulo. Diba? Isa sa prinsipyo ng OBE ay looking backward. Yung nagsisimula ka sa end goal, our objective or learning outcome, clearly stated, malinaw sa bata, and explicitly taught na nandito na tayo sa bahaging ito na yung assessment part natin. Nandito na tayo sa ganitong topic, ganito ang magiging assessment natin. Magkakaroon ng clearly display na kung nasaan na yung tinatrack ng estudyante natin. Para alam ng bata, inform ba siya? Para alam niya na. At saka there are assessments that makes us more, yung may natututunan. Meron tayong mga assessment na after mo mag-take ng assessment, after mong mag-performance-based assessment, after mong mag-take ng exam, parang mas na-inform ka at mas natuto ka. Assessment should be something like that. It should be informative. Sabi ni ate girl, before I start my class, I see to it that my students are aware of the goals and objectives. Yan. Make sure that your students are always aware of the goals and objectives. They should be informed. With that, my students will be guided with their achievements. Para pag nilagay mo na, at the end of the lesson, the student should be able to cook adobo using gata. Pwede yun, di ba? Alam ng bata, nasa dulo, okay. So, ang assessment namin ay magluluto. They are properly informed. Okay? Especially when dealing with materials. Pag mag-a-assess ka, may mga materials na kailangan. Inform mo ang bata at beforehand. Hindi yung on the spot. Hindi kukuha ng mga ingredients. Let's go with the next. Multiple methods. Pero Karanso. Multiple methods. Dapat daw po sir yung assessment po natin ay multiple methods. Madami pong paraan. Gawa ng yung mga estudyante po natin ay iba't iba po ang pagkakatuto. Halimbawa po may magaling po sa
yung sa 7 learning style po ba yung Okay, okay. sa logical, sa mathematical, sa visual, yung Kay ganun. Gardner. Kaya dapat po ay maraming paraan talaga. Hindi po nagpo-focus lang sa, halimbawa po yung sa linguistic lang, parang ano po, mas marikit po, gano'n po. Lang. Okay, okay. Thank you so much. Ito ay related kay flexible. Flexible, yung multiple methods. It's a reflection of the flexibility of the assessment procedure. Kailangan, hindi lang isa. Lahat ay mag-module lang. Actually, may mga pagkakataon na ginagawa natin yan, because of the setup. Hindi mo ma-reach out, walang online yung mga bata. O di lahat nag-module. Pero we should be offering different forms of assessment or multiple methods. Katulad sa ibang mga university, meron silang tinatawag na asynchronous and synchronous approach in teaching learning process. Pag synchronous, ganito, nagkakausap sila. And all students are required to attend the synchronous. No, kailangan mo gumawa ng paraan kung paano ka makaka-connect. No? May mga university, di ba, walang pure modular. Kasi, syempre, meron tayong mga skills na hindi ma-acquire. At alam mo naman pag modular, hindi mo naman sigurado kung nag-aaral talaga yung bata. Pwedeng nag-copy yan sa internet, isinagot, isinulat. No? Paano kung si teacher hindi rin nag-check? Diba? Ang sinulat na sagot ay lyrics ng kanta. Dahil hindi naman nag-check si teacher, nakita lang niya may sagot, o sige, pasado. So, meron tayong educational malpractice on that part. So, yung ibang school, yung kahanga-hanga kasi ibang school eh. Yung ibang school, pag hindi ka naaabot ng online, nagpapadala sila ng USB or flash drive na may laman ng lahat ng lesson. So, ang isip nila, meron ka naman at least sigurong paraan na mabuksan yung USB at makuha ang mga lesson sa loob. At the same time, may laman silang transcript. Yung transcript na yun, halimbawa itong lesson na to, nandun sa loob ng USB yung mga pinagsasabi ng teacher online. Kaya nagre-record. Tapos ipi-play ng estudyante, after niya ma-play, ay pwede niyang ulit-ulitin. That's the advantage. Hindi ko masyadong naintindihan. Ulit-ulitin niya yung part na yun. So, there should be multiple methods in assessment. At the same time, yung sinabi ko kanina, na pwedeng nagpapasayaw, nagpapatula, nagpapakanta, pero wag mong kakalimutan, that's multiple method as an example. Wag mong kalimutan na i-angkla din naman ang iyong mga pinagagawang assessment sa iyong subject. Paano ka magpapasayaw? Ay kung ang iyong subject ay pagluluto ng food, di ba? So, pag gumawa ka ng variety of methods sa pag-assess, make sure na na-attain yung gusto ng objective mo at the same time ay naaabot ng iyong mga estudyante. Question? None, sir. Okay. Let's go with the next. Communicated. Assessment should be communicated. Revélame. Warren? Yan. Sir. Okay. Communicated. Communication of assessment data is clear and transparent for all stakeholders. So yun nga, sir. So yung communicated, dito yung parang kailangan mo ano yung bata, parang pag mag-a-assess ka ng bata, kailangan sasabihin mo sa kanila kung ano ba talaga yung kung may problem ba talaga, dapat transparent ka sila, hindi yung merong kang inaano sino lang yung magaling, yung dapat yung parang iaano mo. Dapat pantay-pantay, tsaka dapat ipapakita. Paano ka ba talaga nag-a-assess mo? Dapat yung mga parang talaga matarget nila na halimbawa natutunan o kaya ay yung mga dapat nilang gawin para Okay. Medyo choppy ka, pero naiintindihan ko naman sinasabi. Ang assessment, properly communicated dapat sa lahat ng stakeholders. Una, bawal ang surprise exam or surprise assessment. Kaya nga kanina, di ba, sabi kailangan na informative, na stipulate sa objective. So dahil una mong pinresent ang objective, asahan ng bata sa dulo, ganito yung magiging assessment. So bawal ang surprise exam.
Pwede mong gamitin ang pagsusurprise ng exam or quiz sa classroom kung ang intention mo is to discipline the students. Yung tipong gusto kong ma-develop ang study habit ng aking mga estudyante. So from time to time, magsusurprise quiz ako para matatak sa isip ng estudyante na anytime biglang nagpapaquiz si ma'am at o kaya si sir. So kailangan ko mag-aral palagi para pag nagpaquiz si ma'am, handa ako. Pero pag ganun ang uri ng assessment mo, hindi mo siya i-record kasi discipline quiz yun. It will be very unfair on the part of the students na hindi mo kino-communicate ng maayos, na magkakaroon ka pala ng exam. Sumabagsak ang bata. Wag i-record. Those were just discipline quiz. You are violating the principles of assessment. Pero wag mong sasabihin sa bata na hindi mo siya nire-record. Okay? Kasi mawawala ng silbi yung purpose ng ginagawa mo. Kung sinabi mo sa kanila na hindi ko naman yan nire-record, para saan pat magki-quiz ako at magsiseryoso at mag-aaral sa quiz na ito ay hindi naman pala ito nire-record. Next, pagkatapos mo magpa-exam, the most possible time, kung pwedeng pagkatapos mag-checkan, ibalik agad o palipasin ng isang araw, 2, 3, 1 linggo. Huwag naman 3 buwan, huwag naman 4 na buwan, huwag naman nag-quiz 1 kami, nag-quiz 2. Hindi ko alam kung anong score ko. Nagpasa kami ng module, hindi ko alam kung anong magiging resulta. Basta pagdating sa akin, may class card na. Diba? It should be properly communicated. Siyempre, kung nasa high school ka, pag bumagsak ang bata, o pag bumasa ang bata, walang problema. Okay yan. Good. Pero pag bumagsak ang bata, it should be properly communicated to the parents. Nanay, tata, ipapatawag ang magulang. Kung hindi dumating ang mga magulang, pupuntahan ang mga magulang. Magsiset ng appointment. Kailangan mong tumawid ng ilog, tatawid ka ng ilog. Umakit ng bundok, umakit ka ng bundok. So that communicated yung assessment. Huwag nating nanakawan ng pagkakataon ng ating estudyante at ng mga magulang nung pagkakataon na malaman na, ito pala yung progreso ng aking anak para magawa ng paraan. Pag hindi kasi properly communicated, ay minsan talaga may pabayang bata, no? Walang pakialam. Pero pag ganun ang isipuri ng estudyante, bugbugin mo sa affective para magkaroon ng emosyon, para magkaroon ng pakialam. Did you get communicated? Get it? Yes po, sir. Yes po. Okay, Yes, po. I think this is second to the last. Let's go with the technically sound. Now, yeah. And technically sound. Increíblemente. Rinueva. Hello po. Okay, technically sound. Technically sound. Adjustment and accommodations are made in the assessment process to meet the students' needs and fairness. And related siya sir dun sa sa flexible at multiple methods. Dahil kailangan daw na ang assessment is nag-a-adjust dun sa mga yung pagkakabuo ng assessment tools sir ay dapat ay nagmi-meet din dun sa mga different needs ng students para maging patas para sa lahat. Okay. Thank you. It should be lapat sa needs and with fairness. Maging fair ka naman. Pero one part of being technically sound, pag gumagawa ka ng exam, ayusin mo naman ang construction, ayusin mo naman ang grammar, ayusin mo naman ang structure. Make sure na kapag nilapat sa papel at nakita ng bata, nababasa ng maayos, makatwiran, madaling maintindihan. Diba? Yung iba kasi, gusto lang magpahirap. At to the point na hindi naman talaga siya well communicated, hindi siya well informative, hindi naiintindihan ng ba. Minsan kasi marami ka namang natutunan pero pagdating sa assessment, hindi ka makasagot kasi hindi mo maintindihan yung instruction. It should be technically sound. No? Lagi kang nandun dapat sa tinatawag natin na fairness. Yan. You should always be fair in all sort of things. I make sure that my assessments are valid, reliable, and supports comparison since my students have different intelligences, beliefs, gender, and socioeconomic groups. Kaya minsan may leveling din tayo sa exam, di ba? Meron tayong, di ba,
Rule number 1 sa assessment and learning 1, ang number 1 question ay dapat laging pinakamadali. Tapos, dapat na-attain niya si cognition, na-attain niya si affective, at na-attain niya si psychomotor. Let's go with the last, systemic. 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 What's the answer? Ay, umalis na si Cabalis. What's the answer? Systemic. Kausap ba ako? Ako na lang ulit, sir. Okay. Systemic. 21st century assessment is part of a comprehensive and well-designed assessment system that is balanced and inclusive of all students, constituents, and stakeholders, and designed to support improvement at all levels. Ayun na. Yung assessment daw po, sir, is dapat naka-base sa 21st century. Yung sistema natin ngayon, sir. Kailangan well-aligned, yung kailangan related din sa kung ano yung itinuturo at pinag-aaralan natin ngayon. Tapos lahat ay makikinabang yung mga students. Okay. Okay na. Pag sinabi natin systemic, naka-align siya sa system. Meron dapat tayong sinusunod na sistema, which is comprehensive and well-aligned. Pag sinabi systemic ay parang combination of all those characteristics. It should be balanced, touching the 3 learning domains. It should be inclusive. Lahat ng estudyante, bulag, pipi, bingi, mahinang umintindi, mabilis umintindi. Dapat it should be inclusive. It should embrace all. Indigenous people, mga taga-bundok, mga taga-kapatagan, mga taga-dagat, mga mahihirap na estudyante at mga mayayamang estudyante. It should be inclusive. Your assessment should be inclusive. Nakakaabot sa konteksto ng ating mga estudyante. Systemic. So, dapat ang isang institution katulad ng SLSU ay may tinatawag na systematic or systemic assessment system sa loob. Gayunpaman, dahil meron tayong tinatawag na academic freedom sa loob ng higher education institution katulad ng SLSU, ang ating mga guro ay may kalayaan na maglatag ng kung paano sila mag-a-assess ng estudyante. Pero, pwedeng yung iba ay iba ang pamamaraan sa pamamaraan ng iba. At pwedeng yung iba ay hindi inclusive sa pamamaraan ng iba. As teachers who are studying professional education courses, paglapag natin sa secondary schools, pagpasok nyo sa inyong mga classroom, your assessment should be systemic. It should be well-aligned to your objective. It should be balanced sa tatlong learning domain, and it should be inclusive. And for the improvement of all at all levels and all factors, properly communicated. And that's it. Question? Answer. Changes are inevitable, so I make sure that I am able to identify the needs of my students and the community. With that, I will be able to develop my students into globally competitive individuals. Tanong, suggestion, clarification. This is the end of my lesson, of our lesson. If you have clarification, magsalita na ngayon. Tanong, module inquiry, anything? Wala. Okay, pakibukas po ng mga camera. We'll take our picture. Mga gising pa po.
Cassie. Cassie, narinig mo ako? Yes po. Magdamit ng maayos. Ay, Okay, nakasando. We'll wait for you. Yan, nakadabit. Ay, wait lang. Wala yung camera. Saan kayo komportable? Sa Discord o dito? Sa Discord. Ha? Teka lang. Hindi nakikita ang participant. Saan? Street view. Ilan nakikita nyo sa screen? Sir. 13 na mukha. Yung participant po. Yung participant, so. Pero yung picture. Tatlo lang po yung naka-open ng cam, sir. Hindi po siya nag-open, sir. Ewan ko dyan sa mga yan. Baka nakahiga. Paki-open ng cam. Nagbe-base pa May po mga yan. muta pa. Sa akin na yung sisiyam. Ayaw ko na i-reveal yan, eh. Maren, huwag ka na mag-uniform. Medyo pa. Yan, hindi ko nakikita. Teka lang. End ko na muna yung recording. Nag-download ako nung